Game. Nathan versus caiven. Nerf gun. Ay, naku, hindi nalabas. Paparil ka naman kay Ben. Ayaw mo magpakita. Tumingin, hindi sa bala. Kuya! Uy! Kuya! Magpakiyan ka to! Bawal yan! Bawal yan! Bawal yan! Kuya, nabala mo. Kulang pa nga lang sa'yo. Dalian mo! Ako ng kulong. Ako nga yung kulong mo. Oh. Sige mo pa eh. Kulang pa nga lang isa eh. Kulang ako ng isa. Tignan nyo guys. May bago na kami bala. Oh. Galing to sa strong sword. Guys. Nandun kami sa taas guys. Ito yung baril namin. Oh, sige, laban na. Akit na to. Kuya! Please! Tampi yan! Tampi to! Ano ko? Sakto na yun sa'yo? Sakto na yun sa'yo? Hindi po. Ito guys, naglaban ko yung ayun. Wala pa nga yun. Ay, sa akin na. Wala pa nga yun. Makulang tayo, baka hindi nyo nakita. Nakita nyo ba? Kasagit na. Nakita? Fresh? Wala pa tayo. Yup. Parang may nagka pagbabalik. O, dito kayo. Parang may nagka. Babalik ka dito. Tipid ka sa bala. Ako sa caiven. Ano kaya mayroon? Pakita ka, pakita sa akin. Ang sakit! Nagpabatay kasi. Bomba, fire the hole, please. May bomba, balik. Balik. Patay. Sana lang kuya.
Pati ikaw din, kala mo natamaan kita eh. Doon ako natamaan. Ano po yun, ma? Nathan. Ay, kaya lang talaga ako magaan dyan. Ay, palit to! Binuwan na lang bala ko. Pipit kayo sa bala! Kami natutulog yan. Bullseye! Tita! Sige po po. Patay! Bunta! Sabi na ako, ha? Sabi na ako. Bye!